Hello mga bata, ang asignatura natin ngayon ay Filipino 3, quarter 4. Tayo ay nasa week 2. Ating pag-uusapan at pag-aaralan ang tungkol sa wastong pagsipi at pagsulat ng talata. Ang layunin natin sa araling ito ay inaasahang masisipi, maiaayos at maisusulat ng wasto ang mga talata. Ang talata o talataan ay binubuo ng pangungusap o lipon ng mga pangungusap na magkakaugnay at may kaugnayan sa isang paksa. Narito ang mga tuntunin sa pagsulat ng talata. Number 1. Gumamit ng malaking letra sa unahan ng pangungusap. Number 2. Isulat ang wastong baybay ng mga salita. Number 3 gumamit ng wastong bandas. Ang mga sumusunod ay ang mga bandas. Tuldo. Ito ay ginagamit sa katapusan ng mga pangungusap na paturol at pautos. Tandang pananong. Ito naman ay ginagamit sa pangungusap na patanong. Tandang padamdam. Ito ay ginagamit sa hulihan ng isang kataga. Parirala o pangungusap na nagsasaad ng matindi o masinhing damdamin. Number 4. Isulat ng wasto ang bawat bahagi ng talata. Ilagay sa gitna ang pamagat. Ipasok ang unang salita ng talata. Lagyan ng palugit ang papel sa kaliwa at sa kanan. Magsimula sa malaking letra sa pagsulat ng simula ng talata gayon din sa pagsusunod pang simula ng pangungusap. Halika't basahin natin ang susunod na talata. Ito ay pinamagatang buhol. Ito ay makikita sa gitnang bahagi ng kabisayaan. Tanyag ang lalawigan bilang destinasyon pang turismo dahil sa magagandang dalampasigan at resorts. Ang Chocolate Hills ay ang pinakaordinaryong tanawin sa lalawigan. Ang pulo ng Panglaw ay nasa timog kadluran ng lungsod ng Tagbilaran. Matatagpuan ang tanyag na lugar na gusto-gusto ng mga maninisid o scuba divers at palaging nakatala bilang isa sa sampung pinakamagandang sisiran o diving location sa Daigdig. Ang Tarshir ang sinasabing pinakamaliit na unggoy sa daigdig na matatagpuan sa pulo nito. Halika't subukan natin gawin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Sipiin ng wasto at maayos ang talata. Gawin ito sa iyong sagutang papel. At ito ang tamang pagsipi at pagsulat ng isang talata. Ang pamagat ay buhol. Ito ay makikita sa gitnang bahagi ng kabisayaan tanyag ang lalawigan bilang destinasyong panturismo dahil sa magagandang dalampasigan at resorts. Ang Chocolate Hills ay ang pinaka-ordinaryong tanawin sa lalawigan. Ang pulo ng Panglao ay nasa timog kanluran ng lungsod ng Tagbilaran. Matatagpuan ang tanyag na lugar na gustong-gusto ng mga maninisid o scuba divers at palaging nakatala bilang isa sa sampung pinakamagandang sisiran o diving location sa daigdig. Ang ang sinasabing pinakamaliit na unggoy sa daigdig na matatagpuan sa pulo nito. Basahin mabuti at unawain ang susunod na sanaysay. Ito ay kayamanan sa pagsulat. May mayamang tradisyon sa pagsulat ang mga Pilipino. Patunay rito ang napakaraming tulang nalika noong unang panahon para sa iba't ibang pangyayari sa buhay. Ginamit ng mga sinaunang Pilipino ang tula upang maghatid ng aral. Ginamit din nila ang tula upang ipasa ang mga sinaunang kaalaman. Hindi lamang basta isinulat ang mga tulang ito. Madalas ay binibigkas o kaya inaawit ito sa mga pagtitipon maaaring tuwing kapistahan, kasalan o kaya sa pag-alaala sa namatay, binibigkas din ang mga tula. Sa malakas na pagbigkas o pag-awit ng mga tula, ay naipapasa ng matatanda ang kanilang paniniwala at kultura sa mga nakababata. Ang mga tula at awitin na binibigkas natin hanggang sa kasalukuyan ay patunay kung ano ang ating pinagmulan kaugalian at mga paniniwala. Ito ay buhay na alaala ng ating sariling kultura na dapat nating pagyamanin at ikarangal. Para sa gawain sa pagkatutubilang dalawa, sagutan ang mga sumusunod na tanong. Isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Number 1. Ano ang napakaraming nalika ng na mga Pilipino noong unang panahon para sa iba't ibang pangyayari sa buhay. Ang sagot ay ang napakaraming nalika ng mga Pilipino noong unang panahon para sa iba't ibang pangyayari sa buhay ay ang tula. Number 2. Saan karaniwang ginagamit ang tula ng mga Pilipino? Ang sagot ay ginamit ng mga sinaunang Pilipino ang tula upang maghatid ng aral. Ginamit din nila ang tula upang ipasa ang mga sinaunang kaalaman. Number 3. Paano ito ginagamit ng mga sinaunang Pilipino? Ang sagot ay ginagamit ng ang tula sa iba't ibang kasiyahan, maaaring tuwing kapistahan kasalan o kaya sa pag-alaala sa namatay binibigkas din ang mga tula. Number 4, ano-ano ang mga pamamaraan sa pagpapahayag ng tula? Ang mga pamamaraan sa pagpapahayag ng tula ay sa malakas na pagbigkas o pag-awit ng mga tula. Maaari rin itong bigkasin sa pamamagitan ng pagpapakita ng mga damdamin. Number 5, ano ang kahalagahan ng tula? Ang kahalagahan ng tula ay pagpapakita ng mga paniniwala at kultura ng nakagisnang lalawigan. Para sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo, basahin muli ang kayamanan sa pagsulat sa pahina labing tatlo. Isulat ang buod ng kwentong binasa. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Ito ang buod ng, ng binasa kayamanan sa pagsulat. May mayamang tradisyon sa pagsulat ang mga Pilipino. Patunay rito ang napakaraming tulang na lika noong unang panahon para sa iba't ibang pangyayari sa buhay. Ginamit ng mga sinaunang Pilipino ang tula upang magatid ng aral at maipasa ang mga sinaunang kaalaman sa mga kabataan. Hindi lamang sinusulat ang mga tula. Ito ay maaari ring bigkasin tuwing may araw ng pagtitipon kasayahan man o kalungkutan. Ito ay buhay na alaala ng ating sariling kultura na dapat nating pagyamanin at ikarangal. Para sa gawain ito, punan ang patlang sa ibaba, isulat ang sagot sa iyong sagutang papel. Sa aking pag-aaral, nabatid ko na ang talata o talata. ay binubuo ng isang pangungusap o lipon ng mga pangungusap na magkakaugnay at may kaugnayan sa isang paksa. Ayan, sana may natutunan kayo sa isa na naman nating aralin. Hanggang sa muli, ang ating sanggunian ay Pivot for A Filipino 3 Learners Material Quarter 4 Week 2. Thank you for watching and God bless everyone.